Daming sale. Diba? Brel, nanang ka? Hey, Brel, ninanya. Ken ka. Tara. Bulitan na sige ka. Bulitan. Ken ka. Hey, Pikachu, oh. Hi, Pikachu. Tara, pato na tayo pa Pikachu keto. Eka mag. Ang buri kay Sony yun. Sone? Sone? Dati rin pa gusto yun eh. Mga pangarap na ano ni daddy na naman. Gusto mo yun? Hi, Dad! Dito na lang yata tayo bumili ng ano. Malapit. Ayan o, ang dami ng TV, no, Dad? Para sa ano na yan? Black Friday. Yung Black Friday namin sana kung pwede ulit niya ako makobra ko. Oh, may pasok ka? Natural. Anong araw yun? Dami TV, oh. Dami. Ay, ang dami. My goodness. Ano ba yan? Ang dami, oh. Kala mo Black Friday. Mag-ready lang na eh. Oo nga. Kailan ba siya, Dad? December 26 pa yun eh. November 20. Yung isa, yung November, no? Boxing Day nga. Boxing Day pala. Boxing Day. Brel? Nan, bibili ba kayo o ano? Tingin muna tayo ng damit niya. Ano? Ay, tingnan nga natin yung ano, yung memory. External. External. Na? Na, Dad? Brel? Nina nyo? Si Brel. Oo, lakad. Yan si Brel. Lakad. Let's go. Wala ko may pa yung bonnet na, Dad, kasi lisangan niya. Inewo mo lang natin eh. oh. Inewo mo lang. O, sika pa. Yung pang nurse daw niya. Be, gusto mo maging nurse? Tara, lungta mo nga. O, sige, ako Ken. Kaya nga lungta mo, Pin eh. Let's go. Yan, no? Ang daming sale. 50%. Buy one, get one. Diba? Yan, no? Mga ugly sweater. Yan. Bibili na tayo ng ugly sweater natin yan. Diba? Meron kaming yearly ganyan nila daddy. Nelab. Magtingin na pala tayo para dati kasi bumibili kami last minute kasi mas mura. Yan o, sasakay ko si Brel. Pero wala kaming isasakay ko lang siya. Noon ka bisang sake. Isa kanina. Porque ito, broom. Noon ka, yaw Kenny ko sake ako Kenny. Katakot. Lemme Kenny. Lemme. Lemme tinintan na. Lemme Kenny. Keke bala mo display, bala mo Coco Melon. Look at Puffy Rider. Ninuburi mo. Ninuburi mo. Yan, this one. Ini. Puffy Rider. See? Tas wow, di ba? Pit. Di ba ayaw mo? Di ba? Pit. Ay, ate. Kasama mo. Ay, ikaw yung nagla. Na?
Nino? Ina yan. Awa, lilibo mo yan. Nakaburi kayong tilbo. Akit ko na yung kaya. Siklot po. Siklot ka ba? Uy, bless siya. Bless siya. Uy, God bless. Uy, ang galing niya. Tatakot siya. Ano nang inlem eh. Inibisa ka dyan. Paano yung tatanong eh? Oo. Sige ka naman ba? Ikaw yung nagawa. Wow. Maandaman yung metro. Ah, minan nyo. Kaya mo po kumain ng pipit. Na, sige, ikaw magpipid. Ay, nakano card. Matalin niya tayo. Magkano ka ng bayad? Magkano bayad? Alam mo, magkano yung bayad? Kabit. Kita mo. Wala, hintayin mo yan. Panayin mo. O yan o. Ayan, card. Nakita niya no. Kal. Galing ka talaga. O magkano yung bayad? Basahin mo kanyan. Magkano ka? O yan, magkano? Tara. $2. Tara, kumata mo $2 para bayaran tayo yan. Para makasakay ka. Basta mag-drive ka. Ikaw pwede madabot. Ay, magkasya itatay niya. Ako nga magkasya ako eh. Let's go! Shopping tayo. Mag-drive na ka. Okay, 5 more minutes, okay? 5 more minutes. Oh, lalo ba may kaya underdrive po? Hi, papi. Oo nga naman, oh, kasi wala naman silang tiga coins, kaya tap card na lang, oh, di ba? Machine price is $2. Oh, Tara. high tech mo. Pasok kaya ako dito sa Planet Fitness, Dad. Pwede? May pag-asa. Sa Amon Mall. Pasok tapos labas na. May chance pa kaya ako? Okay. Sata mo sa card. Ilan na lang card. Diba? Saan lang card. Gusto mong tamakbo, Dad, oh? Magkano kaya yung ano, yung pa-fitness dito? Para ano tayo? Physically fit, ha? And mentally, ano? Physically and mentally fit. Oh, diba? Rider. Okay, let's go! Lap, tara na. Manyaraning 6 in, oh. Nak. Sata pang gloves mo. Lakang gloves. Let's go. Magbalik tayo, magbalik. Sata gloves. Bago lang tong fitness, ano na to, Planet Fitness. Structure, yan. Ay, ganda oh. Di ba mga kapakmas? Pangarap ko talaga yan eh, yung mga paganyan-ganyan eh oh. Dito na lang tayo sa labas. So, wala tayong pambili. Sa susunod na lang tayo, ano, pumasok. Kasi, ano, magsasara na siya ng 6. So, yan. Yan lang yung mall namin, di ba? Maliit lang siya. Let's go, my love. Okay. I love you. Let's go, Dad. Ba, mag-shopping kami, tatang. Saan damo tayo? Card. Ba't na mag-drive ka po? Uwa, mag-drive ka. Sa ikating card. Tara. Ano bang gumanin mo Uwa, ang card? tara, oh. Hold my hand. No. Sa tang card ni Mami. Yes, of course. Let's go. Okay. Tara. Daga. Uy, kayo. Sasadalas. Sa tang Salim card. lang pa, mga maya pa. Dad, nandyan na yung ano, Daddy. Oh, dito, oh. Dad, nandyan na yung mga ugly sweater natin, oh. Sa tang card na. Tara, let's go. Buot na tang card na. Be, mag-picture tayo dito, oh. Sa tang card. Papang glass. Black glass. Black glass. Magkano? Puting glass. Sini. Kaya tang glass niya. Sini. Hindi mo kikiwal. Hindi mo kikiwal ang glass. Magkano to? Huwag po ito. Sarang ka. Ay, out siya. Sira. Huwag sa akin target. Beloy mo rin, Dogo. Ang pombero.
Ganda. Ito pala, buy one, get one, no? $10 lang pala to. Diba? 39. Tara, let's go. Tara, Tara ba? Ikaw, salita mo teddy bear. O, diba? Ganda. Mga, ayan no, ay tato. $10 na yung ano. Bibili tayo sa atin. Pang-turno natin si Brent. Ikaw ah. Alin? Pwede ba? Beto na. Auntie, kasya ng Brelta? Candy cane crew, mo? Kadagul na. Yan na, mali ako. Ay, nebe, oh. Dad, ken, oh. Daddy, no, oh. Ay, 6 months pala. Wala pa masyadong kasya si Brel, eh. Yun, oh. Ang dami sale, 50%. Diba? Ah, eto. Dad, eto, Dad, oh. Dad. Kasya na ng Brel to. Ganito na lang muna tayo. Bea. Mag-gray na lang tayo. Or black. Red black. Red black tayo dati, ano? Manati. May tiyo. Tignan mo yung ano. Yun yan, malagulo. Or yung red. Gumulot ka. Or ito, Dado. Gulot. Yung bear. Yun yung sakto yun kaya. Yung bear ayaw nyo. Yan na mo. Red, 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 gray na lang tayo. Okay. Antayin kaya na. Antayin kang Ayun yung sa atin. Sabi suma. Ayun o. Sabi suma. Bea na. Yan, small. Ah, ba't ganyan? Yung sa'yo buo, yung akin hindi. Kaya na. Kumaka. Tignan niyo si Pikachu. Wala, si Pinkachu. Magkano ba yan? Ah, $1. Ah, buy one, get $1. So, bili ka ng isa, and then the next one is $1. Dad, tignan mo, sukatin mo to. Tara be. Sukat te. Tiyaki. Tiyo. Dala may pin yan. Tayang tiyaki. Ay, tara, kita to. Habang naghihintay siya. Naghihintay siya ng pagkain. Na? Oh, yeah. Na? Oh. Nang pang-uo. Okay. Pang? Oh, yeah. Oh. Pang-uo. Nang pang-uo. Oh, yeah. Ah, mata. Oh, no, surprise mata. Tinuturuan niya si tatay niya. Doon daw magbabayad, na. Ay, Kita. kita. Di pa naman siya nagbayad, ne? Tara. Talagang ito, matalino itong batang to, eh. Pero so, oh, matalino to. Tinuturuan niya si dad niya kung saan magbabayad. Ay, Kitang bonnet na gloves na. oo nga. Doon, wala dito. Kamatay sa bonnet. Let's go. Oh. Itang PIP ko. Yung, alin? Itang PIP ko. Tang? Driving na. Ay, tas driving mo. Oh, yes, later. Saltampang lang. Kasi ka makapag-drive kung madimla ka ga, matala kang gloves. Dapat mag-gloves ka para pagka mag-drive ko. Kasi mag-ismo. Kitang driving na, don't forget. So don't forget the driving. Kaya tam, anong tam? Okay. Okay. Driving na, driving. Ah, saka panaya. Sabi nyo, anong babawo? Cinnamon. Baka cinnamon. Favorite. Babaw cinnamon. Gawa tayong cinnamon bread nila. Favorite mo yun, di ba? Cinnamon. Hindi mo rin pala kaya. Diyan tayo first time na bumili. Tapos merong may pa, di ba? Tingnan ko. May mga Ay, kita, sige. Punta na may mami. Punta taluklok.
Okay. Dad. Putang ni mami. Okay. Ugly sweater. Brel, sige ka, Brel. Si Brel kasi wala pang hangga. Ito sa amin pang-aso yata. Dad, come here. You like it? Santa Claus yan. Santa Claus. Bagay ka mami to. Bagay ka mami. So, bagay sa akin to. Noon. Yeah, good. Kaya tatamay, love. Ang totoo ko kay Laren. Lights Laren. Ang daburi mo tang dear, oh. Ay, ito, oh. Ay, may ganyan na tayo, ah. May bola-bola na tayo, diba? Nanuwaring kulay. Ayun, tingnan muna natin kung anong kulay. Kasi baka mabusan tayo ng size. Pero, manyara Let's go, let's go, let's go. Patayin kay Bril. Gloves. Balik na tayo dito. Sata ng gloves. Si Santa Claus. Ayos, smushy. Let's go. Tara, bili. Danupan ako. Bili niyo akong pagkain. Tara, bili tayong pamang. Ayan, no. Fall in love with Rogers. Oh. Student plan for student budget. Rogers. So, start ng 55. Then, family, save 20. O, diba? Ang driving mo? Dito maraming budol ng mga cellphone. Saling pwede pang driving mo. Isang token lang rin. Wala. Card lang yun. Kasi nga wala naman din naman katulad sa Long saling card. Yung card mo, itatap mo, doon ka magbabayad. Visa card mo. Kaya mo card ko? Oo. Sige. Wala ko. PID ko data. Wow, try ko. Patang mulitang. Pero ewan ko kasi yung babae naman kanina sabi niya wala daw siyang coins. Ewan ko. Ayan o, meron din dyan o. Sa susunod lang tayo tumingin. Yak. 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 Clap, clap, clap. Bili muna tayo ng pamangan. Yak. Burilakad, lakad. Ayaw din niya maglaan. Diyan mga ka-partners. Punta tayo ng Burina ano. kilik mo. Yan, Old Navy. Isa pa ding ano yan. Alipin niya sa salimbo. Mura. Kasi Dito. burina pa nagigilik. Isa pa rin yung nagmumura. Salimbo. Yun nga Ay, lang. bisa lalakad. Ano? O, lakad ka. Pang ano lang naman. Pang bahay-bahay. Ay, tanay sa saling boots, mami. Ha? Burina puro lakad. Wapin. Bago pa naman yung boots mo. Diba? Burina puro kilik pala. Hanap tayo ng gloves. Doon sa pambata. Yan o, hiring. Gusto nyo mag-apply. Meron kang 50% discount. Special rate discount. Yan. Hanap natin ng damit si Brel. Timing dress ako. Dito, tignan. Tingnan mo nga yung leggings na yun. Hindi naman kasi maganda yung overall eh. Bonnet na. Kaya nga. Meron na siyang bonnet yung ano. Yung pink niya. Yung binili mo ngayon sa ano. Ayun. Tingnan mo nga yung mga leggings na yon. Ayan pala yan. Hindi yan yung tela. Yung bilhin mo sa kanya. Yan o, bonnet. O yan, sige. Yan. Kasya na kaya yan. Baka pang ate yan. Extra small. Kaya ba? Swimming ka? Swimming. Bilan natin ng damit si Brel. Wow, kasya niya?
Ito yung gamat na. Ini Kenny yan, Ebe. Oo. Kenny, ha. Palim niya makain na. Alam mo ko. Yan. Ah. Tang... Hindi naman siya. Masikip? Masikip siya, Dad? Tama yun. Parang masikip yan. Na? Masikip yan eh. Tapos Ebe. Ebe. Ah! Ay, ganda. Wow! Kaya ini po, Penny. Yan. O, ito pa. Try. Tignan mo. Pili kang kulay. Hindi, ito. Panloob. Ay, pang ano din. Pang cardigan. Ay, ganda naman yan. What Dami did sa I ibang make? kapaknas. O, diba? Ito pa, sige. Lalo na, kasi magpapasko na. Tapos sige. Ito, tignan mo. Ano pa? So, pumepa yun. Ito pumepa. Wow. Ito natin. Yan, tapos pa. Anong size daw? Dadagol na naman ni Gabriel eh. Oh, kasi di na niya pang malan, di ba? Ay, makamalan niya rin, man. Okay. Dadagol. Anong size daw? Ito pa, sige lang itabangan sa... Sige, ako na. Sige, ako na, me. Terak-terak yan. Same bag. Bye-bye. Binidyo dia kay ng artista. Tara na, bigay ba yan? Let's go! Let's go, Ben. Ini papakwa okay ka, Daddy? What size 3? What? Yung card mo. What a? Pag Later, yeah. Later. When it's done. 129. Na pala. Abonado yung itatangkan yan. 100, yeah. Kakablock pa yan. Okay. Ila? 1442. Uwi na. Nambabaw. Ali, nang kalantot pin eh. Baba, amoy paa na imo bar sa biyat. O dado. Shopping galore si Bral. Bral, oh. Wah, tara. Okay, let's go. Pato na tayo. Pato na tayo. Let's go. Eh, sa ligta pang kay. Tara. Let's go. Ken ka. Oh, may mama. It's a dog. Aso ita, aso. Aso ita. Tingnan mo. 250 plus pa pala. Oh, aketa. Bye-bye. Bye mo lang. Bye. Na, balls la balls. Balls. Bola la ball. Na? Gitara? Bala ko ukulele. Bibili natin yung ukulele si Bral. Ah, yung dun sa may tabi ng ano yung dad. Hudson's Bay. Retang-karetang ating pakay-kaya. Retang... No, rin. Yan, oh, sarado na mga kapartners. Daddy, bili muna tayo ng pagkain. Ha? Bili muna tayong pagkain. Eh, gusto mo yung dad? Yung green na yun, ano? Ayan, yan, food court. Na? Belt bag. Ah, belt bag. Siya, yung driving niya daw, hindi niya nakalimutan. Sabi kasi ni Daddy, babalikan namin yung driving niya. Ngayon, tinuro niya kay Daddy, doon daw yung daan. Kanya waring driving mo. Ah, nasiketa. Nandun daw. Hene ikid.
Daddy naman. Daddy naman. Hmm. Yang coins oh. Yeah. Papai ng coins oh. Yeah. Ito mitang coins itang lang. Papai mitang coins. Uy, na. Saan niya kinuha? Saan niya babay? Saan magbabayad? Kaya mo, isakay mo na lang siya. Kahit wala, hindi na gumagana. Drive niya. Mag-drive na nga muna. Okay? Wow. Init. Ini iki. Datang kaya ka? Si Tatang talaga, hindi niya nakita. Hindi mo yan maliligaw, alam niya. Ang dami na naming inikutan, alam niya pa kung nasaan. Sige na, akala ko ba tatakot ka, Ken? Tatakot ka, di ba? Kaya ka. Halina, tatakot yun. Sakya ka. Takot yun. Ako dia. Dadang. Ah, takot yun ano? Sasakyan mo sa'yo tatawi eh. Sakya ka. Sakya ka. Sakya kang dili mo. Yan. Yan, Kenny ko. Ah, sakya na ka. Sus! Dati may makanya po tayo lumulyar ko. Yay! Wow! Bigyan niya. ID to connect ka eh. I-scan mo sa cellphone, no? O taos, di ba? Tapos magbabayad ka nga, Visa card sa Scan mate ang kaya na, baka tama ka sa liga. Scan mate ang kaya kaya. Brel. Sabas ang yung drive mo, Bel. Alam mo yung drive Dado, mo. kayo may brother. Mau Oh. pa. Pipit mo. Pipit. Wow! Ikay kaya tap kaya ita. Alam mo niya? Mana yung gagal? Ay magagal oh. Bro, may pwede na yan eh. Sige be. Drive ka be, drive. Kaya niya, pabal po to. Matakutan niyo po. Gagana. Mga tabi dapat oh. Alam eh. Oh. Bele may tanganak. Oh, tama ka to. Yes. Drive ka ba? Drive. Drive. Yeah. Buli mo mata. Mag-drive ka. Drive may mga yan, no? Ito ang gamot. Daddy, you like? Ito ang gamot, be. Nada. Yarang tiro gimana ya? Mga biaya mo. Mga biaya na rin. Wow. Nangaitin kong kumeya. Oh, cocomelon. Drive ka, drive. Be, you like that? Ali. Mag-drive ka. Oh, something spicy. Oh, eh? Ah, wala tang pang-game. Ah, Wala tang pang-game na eh. Bulldog, kitang coins, mga yan. Wala tamo. paano na mo? Pwede naman. Say tamu. Photo salta mo na. Mag-drive na ka paano eh. O sige yan. Ya tamu pangkin. Ya tamu. Wala ta ano kita. Oh, wala tang panulog kita na. Wala tang coins na. Oi. Ya tamu. Ya tamu. Wala pang coins kita. Inanin po kita. Oh. Dapat talaga mami salita eh. Ne? Kasi, Katang cardamom pwede mo diba? RBC. Galo yakta bene, galo yakta makanya mag-move yan eh. Mag-move yan tayo ni galo yan makanya no. Kapag mag-drive ka. Okay? dali mo ah. Okay? Na? Ne.
Lagi niyan. Ayun, no? Yan, ito. Ayan. Racing car. Diba? Racing car si Brel. Ayan. Lagi niyan eh. Ayan, no? Nakakagod din. I. Lagi niyan Ayan, no? Ay, ayaw niya. Matalutan siya. Ayaw niya. Wow, galing. Yan, no? Puppy Rider! Day. Lagi Sa niyan. kita. Lagi niyan. At nagutom na ang nanay. Lagi niyan, mama. Ito. Lagi niyan. Lagi niyan. Kulang siya ng isang coin. Wala tayo kasing piso eh. Wala tayong piso. Sakay daw si mama, tapos sabihin ko, pit-pit. Sakay ako. Tapos pit-pit ko siya. Lagi niyan. Ganyan, galing. Galing ni brother. Lagi itatong. Na? Lagi itatong. Tapos yan may itatong. Siya ipipilikan mo ano. Na, no? Siya ipipilikan mo ano. Sabi nino. Anong itatong? Sinali ang inuman tatang. Sali na ang inuman. Sina akong ninuman. Pipip. Bibib. Oh, yun lang. My first lady. Pagi ni. Papa ko. Mama. Ganda, no? Ito, mama. Na? Kaki ko. Sakay ako. Mama ko, kako. Ayan na si daddy. Ayan ni tatang. Ayan ni tangkan niya. Yan, malapit na mag-close. 2 minutes na lang yata. Closing time na. Ako baka sarado na yung ano, hindi tayo makadaan doon, be. Yan. Mag-hi ka Masasay mo, Timog, mag-hi lagi ako. Mm-mm. Ayaw mo naman. Busy kasi si mama kumakain eh. Pero narinig ko sila, sabi nila, she's so cute, Tara. Kay... Kapag may hi labi, mag-hi ko. Hi, ayaw mo kanta, di ba? Tsaka ka mag-smile. Pero nanti mag-smile yung Arelo. Kitang alo. Wow. Kahit linawin nila po, kahit tinerak niya pa Arelo, kinanya-kanya niya po. Maningan niyang palako nalo, dindam ko la, she's so cute, Tara. E nangyay ko, ikit mag-hi kayo. Muling susubo ko. Tara. Tara. Are you done? Di ba sabi ko, patang mo na kita ng dindam mo ng Leave him. ating kayan pala. Something. Pinalagay, wow. Binigyan na niya, sugar crust. Sugar crust. Sarap. Okay? Let's go tayo na kanyang be. Di ba sabi ko kaya kapot ang 6 pa dandorin sulo. Lemon niya na lo. Lemon lang. Lemon niya na lo. Kaya sa ano yung possible na? Manyara na labi. Limit ang pasbol sa sarado. Wow. Oh, see? Close na lang. Padandi sulukan yan. Kasi close na. Tara. Bukas naman. Bye-bye. Yan makarela. Tara. Sige. Manay tanggap na. Panayin tayong madayan. 2 minutes na. Kaya no, minyara-nya rin to. Ano to? May passion fruit? Tornado yan. Tornado. Closing time. Siyempre, closing time. Oo. Bisa mag-lighting dito. Oo, hindi bisa mag-driving bread. Kasi close. Dadang kayat. Talon ni ma'am. Dadang
Madal yata ng tata mo. Yan o, sarado na. O, lemeo sarado yan eh. Masarano rin pasbulo. Yan, o. See you tomorrow. Bye-bye. Open niya pa, Dad? Sarado na? Naku, iikot na tayo niyan. Tara. Iikot na tayo. Sarado na yung Best Buy. Shopper sana kanyan.